Maya pa oras po, kaya kayo nga lalong-lalo na po kang among Deo. Among Deo, pasalamat kaya pong dakal. Karing amanong inapsay po kaya kami, karitang mga maya pasalitang dindami po kaya kayo. At sigurado mo pong mita na mitiging kayong puso at kaisipan. Habang mabiyak kami. Dakal pong dakala salamat. Sana po, sana ko po niting video ini na tsuko nga po kayong may pakabilyan. At dakal po dakala salamat amo. Era ka po akalingwan uling tutupong meging malugod kayo karing taga tao sa pong bato. Dakal po dakala salamat amo. Mayapayabak, mayapagganapon at mayapa oras kay kayungan. Ang among Deo, kareng kay katamong bisita na tsuken, kumusta kayungan po. Kang among Deo, atandanan ko anyang libing na ning kaya kaming director na ning Couples for Christ kanita. Atandanan ko itang anyang may sakit siya among anyang May 21, 2012 ni among, correct me if I'm wrong among. Atandanan ko ita may sakit ka among ulin na kalaring mga di at sana kumayap ka kitang sakit mong ita na tutupin kinayap ka at inya palang plano inginukya ka na idalada ka king sapang bato. Ne? Kaswerte da rin tao sapang bato ikang midala king sapang bato ne at gifted ya ing paring ita biasa ya ing paring ita adang sasabi deng alwamin ka Couples for Christ ne salamat among king sipag at tiyaga at lugod mo karing tao king sapang bato at lalong-lalo na king pegawa mong multipurpose building king kakatamong kumbento dakala salamat among king sao pipo karing tao sapang bato at king lugudyo. Metong na kayo pong idol among sana lang paring aluwaken idol na ko po at metong kayong gifted karing pari na nyapin ng picture mo among at chuyakin ni Delamia kining picture mo uling ega na ganang amanong apse mo king kang humili at po tampakiran naman na kaking TV andyan pangalaka mi po ken bukla miyeng misa para kay kayo at pakiramdaman nila puri kaya kang ebanghelyo amano na lulub kay balang puso mine at sabi ko kabias na nangamong gifted ya kaswerte da rin tao sa pangbato na among na sana potang makoka kay sapang bato ay mo kami kakalinguan at sana palagi kami mong pangati na may kakalugod kami sana ikaming tao sa pangbato na sana kitang dasan mo king parokya king LNS ne sana midinang kang sikanan pamikatawan at di na nakapang masikan na pamikatawan ni nga pong Ginoo at baka nita patuloy mo pamurin yung kaya kang pamag-mission karing tao at yung kaya kang amanong yapse na lulub ka rin balang puso mi dakala salamat among king kaya kang kabiesnan king wisdom mapigkalob na ning apong Ginoo kaya ka dakala salamat at share mo king balang tao kaya kami dakala salamat among na muli kami rakamandasan na potandatan kami sigurado pasyalan da ka king pisamban na ning LNS dakala salamat among na sana patuloy ing pamangadi mukay kami kimbalang metong dakal kong salamat among. Hello Among Deo, greetings from Canada. Kumusta po? Kumusta po? Nabalitaan po namin na aalis na po kayo sa ating parokya. Nagpapasalamat po kami ng marami sa magagandang amanong narinig po namin mula sa inyo. Basta't po, ingatan niyo po lagi ang inyong good health. Maraming salamat po sa in behalf of choir member. Maraming salamat po sa binigay ninyong araw, oras at taon sa aming parokya.
Marami po kaming natutunan sa inyong mga among. Lagi po kayong mag-iingat diyan sa inyo pong bagong parokya. Ingatan niyo po ang inyong health, lalo na po ang inyong health. Marami pong salamat. God bless po, and more blessings and good health sa inyo pong bagong parokya. Take care po. Thank you for all the homilies. I've learned a lot po. Daisel. Thank you po, Mom. We gonna miss you, Among. Miss you. Bye. Just Salamat po. Take care po, Among. God bless po God bless. always. Malugod, ming among Deo, ing pamanyatang kepi parokya ning banala sapang batu, ang gana king pamaglipat mo, king aliwang parokya, kilub ning ana pamanwa. Lubos ming piyalagan at mitmong pamagkumbaba, ing kaya kaming kapasalamatan at dirikil ming bakalan, ampo itimu king kaya kaming puso at isipan, ing amano at aral abinye mo kaya kami. Dakal pong salamat king pangadistino mo keti parokya ning Banala Cruz ning Barangay Sapang Bato. Dakal pong dakala salamat at miminga ko po lagi at sana po may kitapang pasibayo. Dakal pong salamat. God bless. Hello, kumusta kayo po? Kaya pong parokya ng Holy Cross. Ang papapure kaya baby king Saint Joseph. Siguro po, na rin po kaya makapangamusta kayo, pero ngayon po, mamarap kayong baby kayo, lalong-lalo na kayo po, kaya mapilanaldo, lumipa na yamong, ngayon naman po dumayo siya mo po kayong Angeles, at ako po balo nung masanting niya naman kaya kami, waling di palapit kami kangamong walking distance niya mo. Anyway, kami po rin pamilya kami pong baby, ang po rin pamilya ko, rin yung anak ko. Pasalamat kayo pundakal at may kapagkakataon kami magserbisyo kay King St. Joseph, kay parokya ng among King Holy Cross. Muna po among, dakal ko po gawa masanting kaya kami, lalong-lalo na ngayon may sakit ko, may sakit at ngayon may sakit ko. Ikayo po yung kayang tabi ako, ikayo po yung maragula sinaup, uli na rin pangadiyo hanggang ngayon niya, masikan ko pa po kaya ini ako po akalingon kaya kayo anyang tatalakad tayo po in St. Joseph anyang sasamas ng tayo, and at the same time may involved na ako rin po kayong parokya ng Holy Cross. May palapit kayo po ka rin tao na ng Holy Cross, may palapit kayo po ka rin tao kaya ng magserbisyo kay King St. Joseph. Ito pong among anyang pandemic, karing ko po lalong-lalong may tibia kasalpantayanan kay kayo. Uli na po ning kasakitan, takala po taong tao rin may depress, takala po rin taong may akaling mandali nga pong gino, pero pauli po, kay glaban niya po yung kaya kaming kasalpantayanan. May po akaling wanitang aldoldong misa, na gewayo, big sakripisyo kayong galing kay adwa kayo mo po kayong pisamban, basta din tang niya po yung alas 6, balaan po telenovela, at si alas 6 na po nimbengi paninayan min man kanita makarandam kay mis, ano pong karagula bagay kaya kamita, mita na miya po kaya kami. Pangadwa po niyang magpisa na akong may sakit ganing magdayat, anyang magdialysis ko, kayo ko Pepa Bren. Ikayo mismo mag-advise ka na kung magpa-dialysis na ka, hanggang po kita minsan may aksidente ko, balo ikayo po imumunang mikadalo at sinabi ka na ako magpa-hospital ko. Ang adwa na po ito na mong, anyang maka-hospital na ako, kaya niking Medical City, masakit man ninulog ka rin ng hospital da kalabawal, pero ginawa ko paranan, baka nito po akit so. Ngayon po, at so kami mag-servisyo kami, nausyo kami, hanggang ano pong kasakit ka na ako, pero po may ingad lang yung sakit ko, baka nita ito na ko kayong servisyo kaya kayo. At among metong pa pong maragol kong kapasalamatan kaya kayo, kaya tulang binyayo ka na ako, bikot binyayo kang Joyce anya mig birthday
inumoy Joyce para tinan niyo pong oras. Pero ikit ko among na makananiya naman kaluguran ng anak ko. Kita mo po among, sana kaya tutuki kayo pong Elines, malapit niya mo, karita na magkape po itong may pauli kayong baby. Good luck po kayo kahit magpakasikan ko po, balo kung makabakasyon kayo ngayon yung panahon na ini. Sana mong panaluin niyo po yung kaya kayong pamikakataon. Muli na po yung baby. Mong, bayo po nga gana dakal po salamat, kaya niya yung lugod kaya kami. Mukhang berniyan po ako, ng maligayang buong pamilya ni Nelson. Dakal po salamat, kaya tang binya yung antabe kaya kami, yung binalik mi naman po kaya kayo yung servisyo mi, katangat yung kabiken. Ulimping, muna po, kanta pong maglaylo kami kayong CFC bilang AGT. Siguro po mission ni itang pinabili na kayong Brother Ted kaya kami, niya po gawa mi naman nga ni gana-gana para supportan ta kayo. Ngayon po pasalamat ko, mga pagaganak po. Kasi po makayo kami kaya kayo. Bala pong akit mingati celebration ken, miss na kayo. Yan pong kesa pambatuan po St. Joseph. Dakal pong salamat among keng binya yung tiwala kaya kami. Yung pa mag-antabi ka rin kaya betang ke. Dakal po salamat mo, we love you. Sige po. Hello po, Among Deo. Maya pa oras po. Since the day you've told me po na ba't alika magkanta kayong pisamban? Biasa na ka mo pala mag-karaoke. Dimdam niyo ko po yata kanitang magkanta kayong Galang Resort. Kaya pong birthday na pong ingkong ko. And then, I realized po na happy na yata iniing blessing talaga. Na ibalik ko po itang dati na talagang magkanta ko po during Mass. Dakal na dakal pong salamat among for encouraging me to do it for the glory of God. Maging blessing po king kanako at king pamilya ko. And also, thank you po kasi aliyula po peboren po din nga. Hanggat agyo alubyongan po ibeyo itang pamangailangan for their projects, itapong support, moral and emotional. Yun knew it among. We're so blessed to have you as our parish priest, spiritual father, and sometimes barkada. Naita pong after mass, may panagkatana mo po, muntata mo poldings, ito, mga mag-fishball, tapos mag-milk tea. Nanggat asa pa kaya po ing buong poldings. Kaya ba kayo po. Dakaladak salamat abong. King binya yung lugod. King pamilya mi and especially po karengano. We will see each other among soon. Damdaman niya po ulit itang Sing to the Mountain ko. I promise. Punta landa kayo po at saka pasyalan. Wishing you good health and more blessings in your life with your family. God bless on your new assignment po. We love you, Among Deo. See you soon. Maya pa waras po, kaya kayungan ken. King lagyo na po ning kaya kaming chapel, San Antonio de Padua, Margot. Pasalamat kaya pong maragol kang Among Deo. Kaya pamanantabi na karen tao. King kaya kami king barangay Margot. Iyang Deo po, ako masyadong kakilala lagyo. Pero sung sinabi mo po yung Tim Horton, balo na ako nung lukarin ko. Maralas, tawli kayo pong may sabi, yung anniversary na, may paalam ko kaya sabihan ko, muli na ako. Hanggang niya ako, makuha na ako naman Kenya, na po atang kaya, napasyalan mo po atang datang Kampasibayo, na po.
Nga sabi ko, opo, puntalan kami disenyang. Dem kung kaya nakanking kaya kami, anak kaswelong manakit sung mumuli ko, may bayo la, karakal deng active keng bisitas, ang poreng ima, misaup-saup lang maglinis. Den pong tagasapang bato, dakal no rin makakakilala ka na ako, pero ti sister Cora, Among Jerry, kaya ako na po kanitang mag-service. Tuki-tuki kami karela, lalo na keng charismatic kanita, tamango beya pong Ponce, yung kaya bemi, yung president mi. Yung pa service nyo po keng samba na maragul na kasawap ka rin tao nung balo damo. Marakalagrasyan datang, keng alwalo ang bagay. At nyapin sana po, deng alwa, sana, pagpilitan na yung kasalpantayanan dilala ko karela. Ito mo po yung sabi ko, among mimingat kayo po. Pamanantabi na ni nga pong manatiliya po kaya kayo. Mas kinukarang ko manunta. At parati kayo pong kayabay kayong panalangin ko. God bless po. Ito mo po yung sabi ko, dakal salamat kayong pamanantabi yung kaya kami, kim Barangay Margot. Hello. Maya pa, ugto po kaya katamongan. Dakal salamat among deyo, kayong saop yu po kayong baryo sapang bato. Kaya kayo po akalimuan din kabaryo ko po. Huling kayong maragula saop gawayo po at likwan nyo pong legacy kaya kaming baryo. Kaya kami pong baryo. Amis ko po kanini gagawan tamong aldoldong homily. Andiyan minsan, dakal pong beses ma-edit. Ang po pong gagawan kong video edit po. Dakal pong salamat kung sakaling visa kayo pa po ng saop. So, panda naman kayo. Metong po pong message kay Facebook. Ko po kaagad. Sagot ko po kaagad. Dakal salamat among deyo until mapasyalanda kayo po. Until next time po. Walang goodbye. At yung pang marakalpay po ini. Dakal salamat. Maya pa oras po among. Taos puso po ang aming pagpapasalamat sa lahat po ng inyong walang sawang tulong at suporta. Lalo't higit malasakit po sa ating paaralan. Lalo-lalo na po anyang panahon po ng pandemya. Sa gitna po ng walang katiyakan nung panahon na yon na marami pong pagsubok, no, kayo po ang naging ilaw at gabay ng ating komunidad. Hindi lamang po sa pamamagitan ng panalangin, kundi pati na rin po sa konkretong tulong at inspirasyon na inyong binahagi. Hindi po matutumbasan ng salita ang aming pagpapasalamat po among sa inyong kabutihan at pagdamay po sa amin. Kayo po ang naging katuwan ng ating paaralan sa paglilingkod at pagbibigay ng pag-asa sa ating mga guro, sa ating mga magulang, at higit po sa lahat sa ating pong mga mag-aaral. Bagamat nalulungkot po kami sa inyong nalalapit na paglipat po ng panibagong parokya, kami po'y nananalangin na lalo po kayong pagpalain ng ating Panginoon sa inyo pong bagong misyon. Tinitiyak po namin among na ang inyong mga naiambag sa ating pong komunidad, lalo't higit po sa ating paaralan, ay mananatili pong buhay sa aming mga puso. Muli, among Deo, dakal pong salamat, marakal pong salamat karing binyayo pong saw at inspirasyon na pekalubi po kaya kami. God bless po lagi, Among. Marunong kong bakit, naging po mo, ang biro kong bisito kay Kenny ng 2019 at para ko kayo May 19, 2025, nakakarang ko po ba? Yung pamanungkulang ko ng nakagawad kung buwan ako accounts installation. Pero ngayon kami na igit ko ng mapananin kababan niya doon at igay ko mismo sa barangay
Yakin kemudian kita ibarat mana pun asyik ke gaya ke sampan apalagi ke maju pwede po baru lepas salamatan po. Dan tadi ucapin apa pepagawayo, pepasamasan po at ding pepagawayo pepagawayo anak po baru lepake. Kita panahon na COVID, ikutin makanano ko pong sasaw sa lentao sa pambato. At isa po, ito ba, pagpararundi, kaya isabong bato ba kuya ko ng kapitan at sabi na po kayo, pag-isa ko, salamat ko nga po. Maraming salamat po ang Deo. We love you po. Among, you are a true servant leader. Malungkot kami uling mililipat na kayo po king aliwang parokya. Pero at the same time, masaya kami po uling balumi ing ginuwati niyang masanting ang plano para kaya kayo. Sabi natin po ning linya kitang metong kanta, hasta mañana, hasta la vista. It's never goodbye, but see you later. Among, God bless po king bayo yung assignment at madakal pong salamat king kaya kayong pamanantabi kaya kami. Hello po, thank you po king advice na binyayo po ka na ako. Na magkiramdam ko po kayo mas matuwa na ako. Amis na kayo po nang may ako kami po. Mas amis na kayo po kasi mama ko na kayo po sa abang bato. Maya pagat panapon po among masakit mga aminan kayang sarili ko, lalong-lalo na yung panalangin na bibigyan mong anak ko, bako pansikan. Kita mo itong na yung bagay pasalamatan ko. Makanyan mo naman, ipamiubog mo yung parokya ng Santa Cruz. Lalo-lalo na rin kayanakan, may lapit lalog, yung nung aluwayang pari, may lapit na la naman pero aluway kaya kang pamanantabi. Sana, yandas-nan mo lugal, makanyan mo naman. Nung malyari mo, makananura ka likuran kini, basta ka paluguran, kaya lugalandas-nan mo. Sana, yung kaya kalikong kaya kang aldoldo, panalangin, tapos na yung misa, dakal po pasalamat kaya kamo. Dakala salamat, yung pamanantabi mo kaya kami, kaya pamilya de los Santos. Makanyan mo naman. Sige. Ano taka? Ding may marisapang bato, balumi, masakit lalo pingi ang paglako. Pero kaluguran da kaya mo. Kaluguran da ka, sana. Yung panalangin na yaduan mi kaya mo kakalingkuan, yabe mo kami. Dakal-dakal kong salamat.
Thank you, Among. Hello, Mom. Balik ko pong sabihan kaya ka na dakala salamat po. King ganaganang sa mo po kaya kami. At magpasalamat ko din po king opportunity na binigyan po ka ako na may kapagarap po ulit. Appreciate ko nga po yung sa mo po, yung kaganakan mo po kaya kami. At bimingat po king panibayong journey mo. Amis na ka po. I love you, Mom. Among salamat po kay ganagan po dugol pa siya pa pakalang kasi hindi po talaga bayo parokya sana po maging ligtas kayo pakipangalan at sana po makalala kayo liguran makayanda kayo sana liguran din 10 taong akalari yung parokyang bayan parokya. Dakal salamat po Among aluguran na kayo sobra-sobra.